Was it the voice? Was it the fire burning in me? Kumusta mos mga kahigala? Naaday mo palit sa amuhang tinda nga mga plastic. Unom kapitsil daw ag ijahang paliton. So aho nang giridi with cup ni siya inside. Unja ning habol pagajud siya nga mopalit og upat nga bucket with lid ni siya. Duha ka tiset og tulo ka planggana gagmay. Magdala pug ko og extra kay bisag na apo siya magustuhan. Char. Diyan namin sa ilahang lugar na buong miglibot-libot kay sa dihang wa mi katuod. Unja ang Google Maps is nawa pod. First time pa mi nakasud ing ani nga lugar no. Kay di man lagmi basta-basta mo deliver ni banana. Kay mostly namudyo diri ang dapita is mga itom. Kay baw na mo basta mga itom mostly mga isog. Pero gaampo lang may na ox lang ang mupalit sa amuhang tinda. Gusto man unta nila mo adto sa amuhang payag pero wa may gasugot ni banana. Kay dili may gusto na makatuod sila kung asa may gapudyo. Wa man siguro pwede dautan kung manigurado no. So di ana day mi sa ilahang balay. Aho pa ang gitsatan, waiting na lang mi na mugawas. Sa awa ng Diyos, kakarating pa lang namin dito sa bahay. Anyway, nag-bry mi og dali-dali kay gusla na no. Unja nag-bry pud make isda mangsi dagko char. Unja among partner is salad. Diet kintahay mi ron. Sana all diet. Pastilan dolor. So mao na ni siya luto na. Kainan na. Busog-lusog kami. Katatapos pa lang namin kumain ng lunch. Diyan kami kumain kanina, oh. Dito pa rin ako sa labas. Nagpahangin kay nindot ang weather today. Kahapon maulan. Ngayon, mainit. Naka 500 kapin pala kami today. Pag delivered na mo sa mga plastic. Diba nagdako og extra-extra kaysa na ay maganahan ni Jaba? Wa jud ko nagkamali no, naaga joy hizay nga dyan. So hingpalit siya, more. Sinabihan ko siya na kung may magustuhan pa ba siya at may talay siya, i-chat na lang ko. Ay ready ko mo deliver. Gara-garaon. Adyo nang di masayang pod ag among weekend ba. Tinda-tinda ginagmay kaysa magtunga nga dito sa bahay. So pa mangita tagsapi no kay makapiso pa ta. Wa ko nagkuha og video ganiha pag delivered na mo sa plastic kay mga itom good mostly is mga sensitive og camera. So iwas-iwas na lang no kay bisan masuntukan tayo na wala sa oras. Kahapon Saturday wala ako sa mood kaning uwan man so wa ko sa mood. Hindi na. Kaya hindi kami gumagala. So, maadyo po noon ay kay umugala may makagasto na po. Kas og kwarta. Na nagnihit ra ba og kwarta. Ngayon is Sunday. Medyo okay na ang akong mood. Weather lang. The next day. Alam niyo ba kung anong nangyari? Nagiba yung washing machine namin. Ipakita ko sa inyo. Yan oh. Wa siya na-drain ba? Hanggang dito yung tubig kanina. So, dinadahan-dahan kong nilagay dito. Nilagay ko sa toilet. Tapos yung iba, nilagay ko sa brush. Jumitsi. Daming tubig na sayang kanina. Yung mga nilabahan ko, ano pa siya? Nagtuok pa ba? But, ano sa'yo, problema aning washing machine. Raba jud may kwarta ipalit. Diyan, naguba pa. Dumating na si Banana galing sa trabaho. Tinatry niya ang washing machine kung unsay daot, no? Lalabas kami, saglit. Bibili kami ng chocolate kay gusto mo kaon si Banana og chocolate, no? Katatapos ko palang naligo kay lagi hapon na diri, alas 6 na kapin. Among i-try ang Little Supermarket na malapit sa amin. First time namin na makabili doon. Kung mag-aaway kami ni Banana, ilalagay ko siya dyan, no? Bahay ng mga aso. Ito yung original gate, oh. Hasol ning among gate, oy, kay mag-abri-abri pa, di remote. Charso siya. Di remote ba, gajud? Mga 2 minutes ra. You know? Ito yung pinakita ko sa inyo, di ba? Yung naglakad-lakad kami ni Banana. Marami ding tao dito pala.
Maliit lang siya, pero kumpleto siya. Binili namin is 2 ice cream Ice cream. at 2 chocolate. Ganito na ice cream. Oh. Ang chocolate is ito. Pasensya na sa aking kamay, medyo madumi. Char. Masarap siya. Nagpangkatulog na ako. Ganito ako matulog. Yeah. Ito ang aking suot. Diyan, si Banana, sabi niya, overloaded daw yung washing machine. Kaya nagkaganon. Wala na. Marami ng tubig na nasayang. Tinatry niya kasi to. No. Okay naman. Oh, okay naman siya. Tama nga si Banana. Overloaded. Dami kasi nilagay ko kanina. Uy. Ay nako, Marimar. Magsampay muna ako sa labas. Sana hindi malakas ang hangin mamaya, no? Kay gabiin na raba. Yan gabiin na talaga siya. Oh my God. Kaya ngay hajunon, daghan-daghan pod. Manghay-hay sa ko ha, babalik lang ako mamaya. Oh, ayan na. Tapos na ko og hay-hay. Get, ow! Sana hindi manglupad. Di manumbay sa silinganan. Kay medyo mahangin-hangin, no? Sana okay lang siya bukas. Ngayon nag-dinner ako lang. Tira namin kanina, rice, then pork adobo. Ubos na, nakalimutan ko Huwag video. Ito yung lunch namin kanina. Masarap siya. Oh lala. Hindi sana ako kakain ngayon. Kung hindi ko to kakainin, alam ko na mahulog lang to sa tapon. Kasi barang na ayaw nang kumain. Ayaw kong magtapon. Bahalang tataba ako, at least hindi ako nagtapon ng pagkain. The next day. Umalis na si Banana. Pasensya na pala kayo ha sa aking phone na medyo magalaw na siya, no? Kay bago maguni si Ja, pero hindi siya mahalo, no? Baratuhon lang siya, kaya wala siyang stabilizer. Kaya kung mag-video-video ako, magalaw na talaga siya. Hindi na maganda tignan, pero what can I do? What can I do with a bim bam bom? Ito lang afford namin. So, pagtiisan lang muna. Diba? So, ngayon pala is magluto ako ng corn, no? Kay, di mo na kami mag-rice today. Kay kahapon, grabing rice ang nakain ko, no? 2 cup. Si Banana kaunti lang, pero ako di mapigilan. Basta simhot na ko og rice. Talagang madamihan talaga ang aking kain. No? Anja, maaga ako magluto ng mais. Kay, baka mag-load shedding na naman, no? So, bumili kami nung unang araw og mais again and again. Kay lami man og mais, no? I-boiled lang ni mo ba? Boiled lang. Lami siya. So, nag-init na ko og tubig. Yan. So, marami na naman akong hugasin dito, Sim as usual. Paggising talaga is maraming hugasin, no? Hindi pa nga ako nakahilamos, pero dali-dali ko, Nagkagugot na ang atong mga background diha, no? Pasensya na lang, Never mind. Wala akong ibang masishare sa inyo kay di alam lagi ko sa bahay. Wala kaming gala-gala ni Banana kay medyo busy pa siya. Ano pa siya ng mga shop doon. Mag-open sila ngayong end of this month. So medyo busy talaga si Banana, no? Ako din, mabusy na din next week. Di ko alam kung makablog-vlog pa ba ako doon. Kaya bawal man maggamit ng cellphone doon. Kaya, pabuong taog vlog-vlog diri sabay kay medyo na lang mga tay pang upload, no? Masarap ang mais. Nung unang simana yung nag-boiled ako, masarap siya. Pero ito, di ko alam. Kay
Bumili kami nito, hindi same na tindahan. Medyo mahal to, ng ilang piso. Kesa yung binili namin una. Dali unin na to. Basta, ito na yun. Ang partner sa aming corn is chicken. I-fry ko lang to. Wala akong ibang sabi ni Banana, i-fry na lang daw to. Ay, lami daw i-fry. Tuka ako kay Banana. Sabi niya, ba't hindi ka mag-download ng apps para alam ko daw na anong oras ang mag-load shedding. Di yung panay ako, tanong sa kanya, no? Busy daw siya sa kanyang trabaho. Ito yung message niya. Tapos binigyan niya talaga niya ako ng apps. So, itong klase na apps yung ida-download mo dyan. Sabi ko, wala man tayong wifi dito. Makasaog ka ng load kung mag-download. Ngayon, kasi 1 o'clock, 12 o'clock ng midnight to 5 o'clock in the morning, free siya na pwede ka mag-download, unlimited na siya. Kailangan pa natin gumising ng 12 o'clock or 1 o'clock or something till 5 o'clock in the morning para lang mag-download, mag-upload, ganon. Yan yung ginawa ko din kung mag-upload ako dito sa YT. Yan din, magising ako ng kaya yun yung malaking problema. Hanggang ngayon, ilang years na kami dito, wala pa rin kaming wifi. Oh my goodness. Mamma mia. Oh, pastilan dolor. Ang lakas ng hangin. Yung mga nilabhan ko is nasa labas pa. Titignan natin, no? Okay lang ba sila? Okay lang ba sila? O yan. Naglupad-lupad na, no? Tungod sa hangin. So, tanggalin ko muna. Mamilo na ako ngayon. Tapos na ako nagluto. Kain muna ako ng apple. Yung last film ko pala, di ba, nagka-problema sila Banana doon sa kanyang tinatrabahoan. Dahil may Chinese na, dinakip ba? Naging okay naman, nakalabas na siya. Yun nga lang, takot kami kasi nga yung kalaban nila is may pira. Pinakulong niya yung SIM niya na Chikwa dahil sa inggit at ayaw niya na may kupintin siya. Kaya gumawa siya ng way na madakip yung trabahante na Chikwa. Sabi ko, pag-usapan na lang sana nila, no? Bla bla bla. Pero di ko alam anong gagawin sa amon ni Banana. Kung makig-talk ba siya or I don't know. Di ko alam. Kaya sabi ni Banana sa akin, di mo na daw ako pupunta doon. Medyo magulo pa.